Magandang umaga Pilipinas! Itong video na to ay patungkol sa mga taxi driver dito sa Manila. Siguro napanood nyo yung video ni Hailey Dazovich na kung saan may isang taxi driver na nangongontrata, nangongontrata? Humingi ng 500 pesos kahit hindi naman malayo yung napuntahan nila. Totoo po mga kaibigan nga may mga taxi driver na ganyan dito sa Manila. Pero hindi naman lahat ng taxi driver ganon. Meron naman mabait na mga taxi driver. Pero iniisip ko bakit may mga taxi driver na humingi ng mas mataas na bayad. Nahihirapan ang mga taxi driver dito sa Manila na kumita ng pera dahil sa traffic. Kung walang traffic sa Manila, sigurado akong walang taxi na hihingi ng mas malaking bayad unless ang kapal ng mukha tayo. Because there's so much traffic here in Manila, if they were to sit in traffic all day and have their meter on, they wouldn't make any money. Kasi lahat ng taxi driver, kailangan abutin nilang isang boundary. Kadalasan ang mga boundary ng mga taxi ay 3,000 pesos. So if a taxi driver makes less than 3,000 pesos in one day, they don't make any money because they have to give all that money to their boss. So that's why so many taxi drivers ask for extra money on top of what their meter pays because, you know, in some instances, if they follow the meter all day, they probably won't make any money. They probably need to ask for extra sometimes. Pero grabe, 500 pesos, malaki yan, sobra. Ang shift ng isang taxi driver ay 24 hours. So they work for 24 hours and then have 24 hours off and then go back to work again for 24 hours. Man, that would really screw up your sleep. Some taxi drivers have shifts where they work for 12 hours and they only have to make 1,500 pesos in that 12 hours. So today I'm going to show you some interviews I did with some taxi drivers here in Manila. Panoorin niyo po. You're beautiful, shine like a star. So, I just got to the Philippines, got in this taxi, and tingnan yung driver ko. Ito ang pinakaunang babaeng taxi driver sa Pilipinas. Ano? Hello. Ang gwapo niya tsaka magsalita Ay, Tagalog. mambabola pala ang driver natin. So, kuya, anong pangalan mo? Chidoro Pahinmaya. Tudora. Taga saan ka? Quezon City, Samar. Quezon City, Samar? Hindi. May Quezon City sa Samar? Hindi, wala. Maram ka magwaray. Oo, Amo, pa'y liwat. Boss, kumusta ang imong kinabuhi bilang usaga taxi driver? Okay lang, Okay. usahay, masod sa traffic, Lagi. traffic na kayo. Mas nindot ba mag-drive nga ni sa Cebu or dito sa Manila? Mas okay ang Cebu, Bitaw. kay peaceful man, Lagi. nabuotan sa ating mga driver. Gani. Makabuang man ang traffic dito sa Oo. Manila, grabe. Marami bang nagulat sa'yo na babaeng taxi driver ka? Marami. Nagugulat sila yung mga boys. Tinitingnan ako dito sa gilid. Tinititigan talaga ako. Ang ginagawa ko, para hindi ako nila titigan, ito tinatakpan ko to. Pag natakpan ko na yun, sisili pa rin sila, tinitingnan ako. Nakakaloka. Ikaw lang kasi ang babaeng taxi driver sa buong Pilipinas eh. Nagugulat sila eh, kasi babae ako eh. Pag nakitang babae ako, ay nagugulat Nagpapara sila. sila. Nagpapara sila. Pag nakita na ako, ay hindi po. Hindi po. Parang nahiya sila eh. Kasi lalaki sila, ako babae mag-drive. Ganun. Kuan, pila ka oras ang imong shift kada adlaw? 24 hours, pero matulog sa may mga alaon na, alas 2, wala naman na pasahero. Pero Tapos- ang abang na mo, 24 hours. Tapos imong rest day, pila ka oras? Kuan, tomorrow, ugma, Oo. wala na ikuan. Wala na Wala na yung drive, biyahe. akuan sang kauban. Ah. Duha mi kuan na ning sakyanan, taxi. Mo di ay. Duha. Kanindot. Gaano katagal ka na dito sa Manila? 40 years. Ay, ang tagal na. Kaya pala Tagalog. Ayun. Gusto ko lang kasi makita yung mga anak ko sa Australia. Nasa Australia sila? Hindi ko lang alam sa Australia Kung saan? kung saan. Ano pangalan ng mga anak mo? Ang dati, nung malit pa sila, 2 years, ang pangalan nila eh Annabelle at saka Annalyn. Kambal yung babae. Talaga magkambal sila? Oo. Tapos yung lalaki ko, Tuto. Ang apelyido nila ay Molina. Molina. Molina, oh. So, Taga Iloilo sila. ilang taon sila nung last, like huli mo silang nakita? 3 taon. 3 taon pa lang? Hala?
Tapos ngayon, ilang taon na sila? Siguro mga 30 year plus. 30 plus na? Plus na. Grabe. At trabaho ko dati, kampentero ko sa construction. Ngayon magmaneho na ako. Kasi tagal na kasi ng panahon eh. So Yeah. Annabelle at saka si Annabelle saka Annalyn. Annalyn. Okay. Annalyn, pag nakikita niyo yung video na to, message niyo sa akin ha. Bakit napili mong maging taxi driver? Bakit itong napili mong trabaho? Marami na akong pinasukan na work. Hindi ako nag-enjoy. So, itong driving, nag-enjoy ako dito. Nag-enjoy ka Kaya, mag-taxi. kahit saan nakakarating. Ay, astig. Sabay pasyal na rin. Baka makakita kami sa Australia Oo. one day. Miss kayo ni tatay. Tagal na kasi na-miss ko, 1981 sila pinanganak. 1981. Taga Negros yung nanay niya. Negros. Negros. So, Bisaya siya. Bisaya siya. Ah, Tapos kumusta na lang yung anak kong lalaki, Toto. si Toto. Oo. Ilang taon na si Toto? Siguro mga ano na rin siguro yung mga 30 na. Siguro may asawa na rin. May mga apo na siguro ako sa kanya. Anong pangalan mo, ate? Call me na lang, Lynn. Lynn. Tapos ilang taon ka na? Ay, matanda na ako. Sige nga. 44 na. Oh, wow. Bata pa yan. Looking young. Lampas na sa kalendaryo pero nasa bingo ka pa. So, gaano katagal nagta-taxi? I think 15 days lang. 15 days pa lang. Yes. Bago pa lang sa industry. Grabe na, ang galing. Tapos na po ang video natin. So not all drivers in the Philippines are scammers or mukhang pera. There are a lot of nice drivers as well. It's only every now and then you'll get a driver that'll try and rip you off dahil sa sobrang traffic or dahil foreigner ka lang. When I hop in a taxi, probably 19 times out of 20, I'll get a good driver. Very rarely will I ever get a bad driver. If ever you do get a taxi driver that does try and rip you off, they actually have ID cards on the passenger side of the car, on the windscreen. They have numbers so you can actually call their company and complain about them. Panalo. So you guys, until next time, say bye-bye, Shanta. Bye-bye. Kita na ko na din na dogo. You and your friggin' animal videos. You're beautiful, shine like a star.